mga katropa! Welcome back to Hanimis TV. So for today's video, meron tayo ditong Filipino almusal. Longganisa, ham, mga dried fish, danggit, tuyo, tsaka sapsap. Tapos meron tayo ditong konting gulay. Siyempre kanin, tsaka kape. Mga katropa, huwag na natin patagalin. Kumain na tayo. Karang kabalan ko po. Mga handa mo po. Meron ako ditong sachet ng ketchup. Lagyan natin dyan. Muna tayong kape. Ay, thank you Lord. Favorite kong longganisa. Longganisang kalumpit to. Longganisang bawang. Kain tayo. Hindi maaalat yung mga dried fish na nabili ko. Yes?
Hindi nakakasawa yung Pinoy almusal. Marami ka kasing pagpipilian. Mm. Nakalimutan ko na tong itlog. Mm.
Sayang. Coffee. So yan, busog na lang po si Honeymaze TV. Thank you, Lord. At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Please follow niyo po ako doon. Wait lang, purok tinga. So that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan mong video na to, don't forget to like, share, and subscribe to Honeymaze TV. And click the bell icon para lagi po kayong updated sa mga bagong video. So see you mga katropa. Bye!